Ayan, what is up mga ka-90s? So ngayon, magta-try na, unang-una sa lahat, shout out na pala sa lahat ng spider vlogger dyan. Ayan, lalong-lalo na kay Spider Doc TV. Ayan, siya yung tumulong sa akin na makagawa ng load, ng tamang sukat. Ayan, so ayan, may nakagawa na tayo. Mandarin G-load, yung tawag dito. Orange, kulay orange. Spider Doc, o ayan. Idol. So, iti-test natin to ngayon kung effective ba talaga. So, yan, nilagyan ko na yung mga gagamba. So, ayan pala yung maglalaban ngayon. Yan. Yan, so second game tayo ka-90s. Ito yung dalawang maglalaban. Dilaw tsaka itim. Powered by Mandarin G-load pa rin ka-90s. Game natin ka-90s. 3 days condition lang pala to. Sana ako pagkita ang gandang laban. Tuluhan kasi ka-90s. Pa. Ito ng laban. Grabe talaga. Pag Mandarin G-load talaga ka-90s, hindi talaga nananakbo. Ang bilis, fast yun na. Dito, salamat na. So, panalo na ka-90s. Ang bilis ng laban. Fishbowl. Sana pag nabigyan ko yung magandang laban ka-90s, ha. Shoutout ka pala kay Spider Doc. Siya yung nagturo sa akin na kung ilang ng tubig, anong base yung ihahalo para tamang-tama lang. Ayan, kumakagat pa ng stick ko ngayon. Shoutout kay Spider Doc dyan. Ayan, tayo yung nagturo sa akin kung paano magtimpla ng load. Tamang timpla lang. Ayan, sobrang lakas. Nakita nyo naman sa last video ko ka-90s, diba? Grabe yung laban. Yan. So, yun lang mga ka-90s. Sa mga bago pa pala sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, tsaka share. Yan. Sa mga gustong sumubok nito, ayan, mag-comment lang kayo sa baba. Gustong kumuha, ayan, Mandarin G-load. Mag-comment lang kayo. Yun lang ka-90s. God bless.